Yan na po sila mga kamotmot. Ando na po sila sa, ayan, nagano pa sila, usap-usap kung saan ang daan nila. Right mga kamotmot, yan po ang aming buong team. Okay, right. At ingat kayo ha, ingat kayo. Kamotmot, pagkatapos namin sa mga carne, dito naman kami sa mga Ricardo. Yan, sa mga Ricardo na naman kami. Right. Palitan mo ng maliit. Yan o, iba magkahilira itong mga pang Ricardo at mga gulay. Ito naman po yung mga carne at isda. Ayan po ang mga kamotmot. What's up mga kamotmot, magandang umaga po sa iyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao, saan sulok mo na kayo ng mundo at sa ibayong dagat. Good morning po. Bago po ang lahat mga kamotmot, tayo magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Tayo ibinigyan muli ng bagong buhay, bagong lakas at bagong pag-asa at panibagong hamon ng buhay. At maraming salamat po Ama, at sana po ay gabayan niyo kami sa araw na ito. May biyahe at pupunta po kami ng Bugalyon, Pangasinan, at gabayan niyo po kami Ama, at sana makarating po kami ligtas sa aming paruroonan. Maraming salamat po Ama, maraming salamat po. Okay, right mga kamotmot, panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. Tayo'y naka-ready na po tayo ngayon mga kamotmot. Tayo'y may biyahe at pupunta po tayo ng Pangasinan. At po naka-ready na po ang ating bag. Nandiyan po, nakatali na po. Tayo'y, yun na nga, may biyahe po tayo ng Pangasinan. Ayan po mga kamotmot, at dito tayo sa amin, naka-ready na po ako at pupunta nga kami ngayon ng Bugalyon, Pangasinan, at samahan niyo po kami sa aming biyahe mga kamotmot, at sana ay makaabot kayo sa dulo ng vlog na ito, at kita-kits na po tayo mga kamotmot sa susunod nating hinto. At tayo'y pupunta muna sa bahay ng ating amo at tayo'y kukuha ng sasakyan na aming gagamitin. Dalawang sasakyan po kami, ang aking kasama si Joey. Yan po mga kamotmot, muli magandang umaga po sa inyong lahat. Magligtas kayo palagi at nasa mabuting kalagayan at malusog na pangatawan. Okay, right mga kamotmot, at kita-kits na po tayo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Bye bye muna. What's up mga kamotmot, good morning. Tayo'y andito na sa bahay ng ating boss. Ito na yung sasakyan na ating gagamitin. Tayo'y punta tayo ngayon sa office para kunin natin yung ating pasahero. Doon kami magkita-kita sa office mga kamotmot. Alright, at kita-kits lang po tayo doon sa office mga kamotmot dahil ando nauna na si Joey. Right, kita-kits na lang tayo kung saan po kami hihinto, maliban doon sa office. Hinto tayo doon at magtawag ito, pick upin natin yung kung sino ating sakay at diretso na kami ng Pangasinan. Alright mga kamotmot, kita-kits na lang po tayo. Let's go. Good morning mga kamotmot, at ngayon ay dito na tayo sa PSAC building at hinintay na lang natin yung ating kasama dito. Ang traffic sa Commonwealth mga kamotmot, ayan, at hinintay na lang natin dito si Martin. Okay, right, at malapit doon sa gate. Okay, right mga kamotmot, kita-kits na lang po tayo sa mga area na aming madadaanan at kung saan po kami hihinto. Okay, right. Yan nga mga kamotmot, tingnan nyo yung Commonwealth, napaka-traffic, pero dito kami dadaan kasi sa North Expressway naman kami mga kamotmot dadaan. Okay, right, at papunta nga kami ng Pangasinan, Bugalyon. Okay, right mga kamotmot, magandang umaga po muli sa inyo. Bye bye. What's up mga kamotmot, andito tayo ngayon sa North Expressway at
Kumain lang po kami ng almusal dito sa Pancake House. Tapos na kami kumain mga kamotmot, tayo ay babalik na dito sa sasakyan at didiretso na po kami. At punta nga kami ngayon mga kamotmot sa Bugalyon, Pangasinan. Alright mga kamotmot, at magkahiwalay lang kami ng pinaradahan. Nandito ako banda nakaparada. At yun na nga po, kita-kits na lang po tayo sa susunod naming stop mga kamotmot. Andun yung isang sasakyan, nandun pa sila Mark at saka si Martin, nagbabayad pa doon sa aming kinainan. Alright, let's go. Yo mga kamotmot, andito na kami sa resort at mabilisan lang to mga kamotmot. Di pa tayo gano'n nakapag-vlog dahil nagluto tayo ng niyog. Yan oh, sinasangag to mga kamotmot, tapos lalagyan namin ng peanut butter. Yan, peanut butter po ang ilalagay namin dyan. Pangpain po yan mga kamotmot, pangpain para sa daga. Ilalagay po yan doon sa strap na may buko, na may peanut. Yan po ang ilalagay na pain mga kamotmot. At kaya medyo hindi pa tayo gaano nakakapag ano ngayon dahil busy pa. Ang anong oras na po, mag alas 4 na, hindi pa kami naka umpisa. Yan po, at mamaya-maya na lang po muli mga kamotmot. Yan na po sila mga kamotmot, andun na po sila sa, ayan, nagano pa sila, usap-usap kung saan ang daan nila. Right mga kamotmot, yan po ang aming buong team. Okay, right. At ingat kayo ha, ingat kayo. Yo mga kamotmot, at binaba lang po natin sila at tayo ibabalik doon sa resort, at babalikan ko na lang sila mamaya ng gabi, mga alas 8 ng gabi mga kamotmot. At andito tayo ngayon sa Barangay Lagit at rinap na namin, rinap ko lang po sila mga kamotmot. Yan po yung area na tingnan nyo po yung daan mga kamotmot, medyo rough road na maputik. Ayan o mga kamotmot, o diba, maputik po mga kamotmot yung daan. At rough road, ayan po mga kamotmot, rough road yung dinadaanan natin na maputik dahil nga po ay maulan po dito. Op, giling-giling, giling-giling, giling-giling. Ayan o. Ayan o, mapula yung putik. Dito tayo shortcut, may daan dito eh. Nandito kami nung mga nakaraang linggo mga kamotmot, yung underground water something kami dito. Ayan po, at diretso lang po tayo doon sa area, sa resort. Babalik tayo ng resort. Kuya, tanong lang po, yung pabalik doon sa may palabas ng highway, dire-diretso lang to, no? Pa ganun lang ba? Pa ganun? Sige po, salamat. Doon kasi ako dumaan kanina eh. Mayroon daw shortcut dito. Salamat po. Ayan mga kamotmot, nagtanong po tayo dahil yung dinaanan natin kanina malayo yun. Dito shortcut tayo dito. Right mga kamotmot. At yan po yung lugar na ating dinadaanan. Op, babay mga yan, nadaan tayo ng mga palayan. Yan o, dito tayo sa palayan tong ating dinadaanan. Ulitin ko mga kamotmot ng mga nakaraang
nandito rin kami. At ito, iba naman tong ginagawa namin dito mga kamot-mot, ay pauna tungkol po to sa mga hayop. Kanilang ginagawa na yun, doon natin sila binabal sa kung saan kanina. Tayo ipabalik na dito sa resort. Diretso lang. Di ba mga kamot-mot, isang ano lang ito. Saan tayo dumaan kanina? Palayan. Magagandang bahay din dito mga kamot-mot, oh. Diba? Ha? Oh. Kuya, palabas na to ng highway, no? Sige po, salamat, salamat. Maganda yung magtatanong-tanong tayo mga kamot-mot para sigurado. Yun na nga, tama nga to mga kamot-mot yung ating dinaanan. Yun yung tulay na yun, no? Di ba mga kamot-mot? Palayan dito. So, matching tulay. Okay, right. Kaliwa tayo din eh. Yung mga kamatot, magandang hapon po sa inyong lahat at kami ay andito sa lugar na ito at dito lang muna tayo pumarada sa labas dahil mamaya ay manunundo pa tayo mga kamotmot at andito tayo sa hello
Dito tayo ngayon sa North Wave. Yan po mga kamot-mot, North Wave Resort. Andito po tayo ngayon dito at yun na nga, yung oras po natin ngayon ay 5:10 na ng hapon at ito lang po, andito po yung paligid ng North Wave Resort. Ano, palayan at may mga magandang bahay din dito. Ayan po yung sasakyan natin, dyan muna natin yan ipaparada at papasok po tayo dito sa loob. Dyan lang natin paparada yung ating sasakyan mga kamot-mot, di ba? Maganda rin dito, di ba mga kamot-mot? Kung mamasyal kayo ng parteng Pangasinan, pwede kayong bumisita dito sa North Wave Resort. Dito po yan sa Barangay Lagit. Alright mga kamot-mot, yan po mga kamot-mot, may mga cottage din siya rito, pero renovation pa to mga kamot-mot, di pa to talaga totally pinapatirahan at nakiusap lang yata si Matt dito na dito kami dahil nga po ay mura lang. At ito po yung may swimming pool dito mga kamot-mot, pero walang tubig. Malawak din tong swimming pool at mga kamot-mot, di ba? Wala lang tubig. Yun yung mga pinto na yan mga kamot-mot, yun po yung pinapaarkilahan, pero hindi pa daw yata yan talaga totaling pinapaupahan, pinatirahan. Kami lang po mga kamot-mot dahil nga dito naman kami na sa Barangay Lagit, kaya pinayagan ang aming team. Marami rin kami mga kamot-mot, yung aming RE from New Besia, team ni Sir Paul, bali 8 sila, 2 sa company, tapos 2 kami driver, bali 12 lahat mga kamot-mot. Okay, right? At ito yung paligid nila dito mga kamot-mot, di ba? May din, walang mga tubig tong swimming pool nila dahil nga po ay renovation, inaayos pa nila to mga kamot-mot. Di ba, may kalakihan din mga kamot, mababaw hanggang dun palalim yung tubig. Di ba mga kamot-mot? Okay na rin dito, medyo safe naman kami dito mga kamot-mot. Ayan yun nga lang, hindi pa ako makapasok sa kwarto ko dahil dala ni Joey yung susi. Ayan di ba mga kamot-mot, at iikot ko kayo dito mga kamot-mot. Bukas pa naman tong kwarto namin, hindi pa yata to naka sarado. Ayan yung kwarto namin, kwarto nila Mark at Martin, kami kwarto namin to ni Joey. Ito ila Sir Paul at yung mga ladies, mga babae, may mga babae rin kasi silang kasama ni Sir Paul mga kamot-mot, di ba? Tayo dito sa likod mga kamot-mot, tingnan natin yung paligid, di ba? May CR din sila dito, may CCTV. Okay rin dito mga kamot-mot, may CCTV ang loob. Yung sa labas palayan, di ba mga kamot-mot? Yan palayan yan mga kamot-mot. Di ba? Andun sila malapit sa bundok. Malapit ko sa bundok ko sila hinatid. Ganda rin yung mga nila mga kamot-mot. Medyo maganda rin yung nila dito. May paliguan. Di ba? Ilan tong paliguan dito, bali 6 din to lahat mga kamot-mot. Meron din dito pang babae, ganun din, 6 din. Huwag tayong sumilip dyan, baka may tao dyan. Okay, right mga kamot-mot, at hintayin lang natin sila Joey dahil hinatid yung isang team, at malingki din yung sila ni Joey kasi kami magluluto ng aming hapunan. Right mga kamot-mot, at
Di ba? Maganda. Maganda ang lugar. Tahimik. At ang nakatira dito mga kamot-mot yung bahay ng may-ari. At yung caretaker, manugang at kami. Halos buong pamilya po yung nandito mga kamot-mot. At iikot lang po natin sa lugar. Di ba? May mga cottage po dito. Di ba? May cottage dito mga kamot-mot. Ayun itong sasakyan nasa labas. Doon lang muna natin pinarada dahil lalabas naman tayo mamaya para pick upin sila, pero mamayang gabi pa yun mga kamot-mot. Di ba? North Wave Resort. Ayan. Naikot na natin halos mga kamot-mot yung area. At hanggang dito na lang muna ang ating video.